Okay, magandang araw po sa ating lahat mga kababayan. Kumusta tayong lahat? Sa ngayon, nandito po tayo sa Loyola Street. Ito bandang kaliwa natin at saka itong bandang kanan natin. Ipapunta na itong Espanya Boulevard mga kababayan. Ito ang Espanya Boulevard. Ang kahabaan ng Espanya Boulevard dito. Papunta ron. Ayan. Ito ang Osmeña Boulevard. Espanya Boulevard. Kabaan. Dito naman nakikita po natin na dati ito dito maraming barracks. Ngayon po ay wala na. Wala nang barracks diyan. Ay isa lang po yan na kasabihan na patapos na po ang INLEX dito sa gawing Espanya Boulevard mga kababayan. At yun nga po nasabi natin na sa unang update natin sa may Algeciras na nandun na po ang mga workers dito sa may Pandakan area mga kababayan, kasi patapos na nga po ito dito. Yan no, itong dito patapos na, kaya wala na dyan mga workers, lumipat na po at lapitan po natin dun sa ilalim. Tara, let's go. Lapitan natin mga kababayan para makita natin. Wala nang barracks yan. Ubos na yung barracks dyan, wala na talaga. Patapos na to dito yan. Tinibag na talaga nila. Mag-update po tayo mga kababayan ng on-ramp, off-ramp dito sa may Loyola Street hanggang Fajardo. Okay mga kababayan, nandito na po tayo sa off-ramp. Nakikita po natin na patapos na yung pag-iispalto at na floringan na rin yung banda rito sa may kalsada mga kababayan. Ay ang sabi nga sa atin ay habol daw to ngayon bago matapos ang February. Kailangan sabay sila ma-opening itong off-ramp at saka on-ramp mga kababayan. Kaya lagi natin i-update hanggang mag-opening po sila. Ayan. At mamaya-maya nga lang po ay pupuntahan po natin ang on-ramp, kasi nung nag-update po tayo ay nag-iispalto po sila. At para makita rin natin kung napinis ba nila, kasi sabi nung nag-update tayo hindi sila hihinto agad din matapos, kasi sa kadahilanan nga naghahabol po sila ng opening ngayong February. Ayan, at pupuntahan po natin doon. At bago tayo palipad, i-update muna natin yung on-ramp din mga kababayan pagkatapos natin dito sa off-ramp na to. Wala na pala mga barracks dito mga kababayan. Yan nakita natin, tinibag na, binasak na yung mga barracks dito. So natanong natin yung traffic enforcers nila na nasa Pandakan na daw po yung mga kasamahan nila. Ayan, tapos na talaga to dito. Ayan, wala na yung barracks dito. Saka doon wala na rin. Natitira na lang itong mga opisina nila. Ayan, ito yung mga opisina na rin natitira. Yung mga barracks ng mga workers wala na. Ayan, nandun pinuntahan natin yung on-ramp doon, off-ramp. Ay okay na siya, pag na-espalto yan ay mag-opening na daw. Tsaka dito rin yung mga container natin nakikita dati, wala na po dito mga kababayan. Ginagawang parkingan na lang dito. Wala na yung mga container dito. Ayan no. Po natin wala na, hanggang doon linis na dito, wala na yung container dito, wala na siya, malinis na talagang, wala na talaga doon, wala na talaga doon. Kita natin doon sa may bungad may barracks yun, wala na. Doon na lang mga opisina yung natitira. Ayan, wala na mga dito. Dito wala na. Yan basura na lang natitira. Hanggang doon sa may on-ramp. Puntahan natin yung on-ramp mamaya bago tayo magpalipad ng drone. Ay mga kababayan, nandito na po tayo sa may on-ramp dito sa may Algeciras. Ito dito corner ng Fajardo Street. Ito Fajardo. At ito po ay Algeciras, kahabaan po ng Algeciras dito banda. Ay nakita po natin sa drone shot natin itong on-ramp na to mga kababayan. Ay halos patapos na siya ng
Last asfalto na mga kababayan. Last na na yan, patong na asfalto. Nagre-retouch na lang po sila. Halos patapos na mga kababayan yung nito, on ramp na to dito sa Algeciras corner, Papahardo Street sa Sampaloc. Okay mga kababayan, ilinapitan po natin ito ang on-ramp na to. Ayan no, kita po natin. Ang kinis na po ng pagka-espalto nila. Tinihintay na lang talaga to ang mag-opening sila. Itong on-ramp at saka off-ramp. Balik sabay daw po ito yung opening mga kababayan. At mamaya-maya lang po ay papaliparan po natin to ng drone para makita rin po natin ang kabuuan area pababa mga kababayan, itong on-ramp at saka off-ramp. Tara, let's go!